morning mga katrops. Welcome doon sa kong YouTube channel. Karong adlaw magihawig manok mga katrops. Ano mo sa paniud to? Saman? Ator to kabi ka. Okay, nailabod na. Kau. Ito, say. Oo. Gainit na tubig mga katrops para andam inig maihaw na. Patay na manok na ta. Ay, ano na ikulungan sa manok mga katrops. Talagang Jacob. Bayut. Ayaw, kumuta nandiyan. Hindi ka magulit ma? Nik. Pag nasa naman na. Kinasama? Ay. Ano ka nanta? Ako rin yung mobile. Ika. Ngita eh. Sao? May counterintelligence po kayo dito? Isama niyo ang magulang ko. Hindi pwede. Kailangan namin ng bagay na magdadala sa amin dito. Carmen Elizabeth Molina, Echo Sky, Bravo Cortez. Ang ama namin ay si Gregorio Cortez. Hindi po kayo sa kasal nila. Tumalikod kayo. Wala na, nagigutom na ko. Hat. Ibutang na pa. Sa? Ne? Kare kalilo ma? Ha? Ha? Gamay raman lang sampo. Gamay ra masudan na deh. Kato lang lagi Kaha? Ay. Kani mga katrops amal ng sabon. Pasa mo kuan mo kung para sa. Pas mo. Airspeed, fine. Altitude, fine. Autopilot. Feeling. Machete product. Kontrolin mo. Dapat tayo manual. Ngayon. Di ba pinapasa ko sa'yo lahat ng instruction? May
Butang na ito. Luya o Bombay mga katrops. Bakit walang bantay ng monitors? Magdala ng dagdag na security. Wala na ba? Ha? Ito ma. Sige na. Lupi ko rin laki din mo kibaw mo ko. Kasi tayo ka na ba? Obre. Aha. Hindi ko kibaw yan na ba? Kaya butangan naman ng pumutan mga pros para bumutag manok. At nanood ng My Love Dumb Romance na November 13 ang Dating Stars of the Month. Paano? Simple lang. Step 1. Wow. Mag-log in sa ktx.ph using the browser of your choice. Yakari, maghihakaw kasama ang new Jet Idol at Queen of the Dance Floor, Kim Chill, like Moira at Regine. At tagos sa puso performances ni Daniel Padilla at Sarah G. Punong-puno ng love at music ang hapon mo. Sa ASAP natin to. 12 News sa ATZ Channel 11. Hi kids! Pasok na sa inyong klase. Yay! Kapit ito mga katrops. Ini apa? Ay, sabi siya. Ha? Dikindra man. What's up? Abay, no, gagawin mo man. Yes, kapit ang mga luto mga katrops. Kurang. Ayaw rin luto na yun.
Sorry, it's DJ.